Gusto mo ba magpaganda o maging mas makisig? Yan po ang mga katanungan ng ating mga kababayan at mga kabataan na nagtatanong kung saan sila pwedeng pumunta at maghanap ng tamang mga cosmetic surgeons or plastic surgeons. Yan po ang ating pag-uusapan dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Dad ng Bayan ay lagi niyong kakampi, tutulungan ka at hindi. Simulan po natin sa number 10, Beverly Hills Medical Group. Sa may Paseo de Rojas, Makati, pinamumunuan niya ni Dr. Florencio Lucero at sila'y mga kilalang plastic surgeon na ang ginagawa ay mga rhinoplasty, biplasty, tummy tuck, liposuction at eyelid surgery. Kadalasan ang mga presyo nila naglalaro between 28,000 hanggang 140,000 depende kung ano ipapagawa mo at ano ipaparetoke mo o ipapaayos mo. Ang pangsyam sa listahan natin ay ang Vasquez Skin and Body Centers sa Las Piñas at si Dr. Roberto Cruz Vasquez naman ang namamahala ron. Sila naman ay gumagawa ng breast augmentation kung gusto mo magpalaki ng dibdib. Meron din silang arm lift at mga rhinoplasty. Naglalaro ang kanilang mga singil normally between 50,000 pataas. Depende kung ano ang pagagandahin. Pangwalo sa listahan is RVB Cosmetic Surgery and Skin Care. Sa Las Piñas dito, ito naman ay pinamumunuan ni Dr. Romeo Bato at ganun din liposuction, breast augmentation, buttocks augmentation. Yan ang kanilang mga ginagawa from 40,000 pataas. Pangpito sa ating listahan ay Biofaces Cosmetic Surgery and Facial Center sa Quezon City na pinamamahalaan naman ni Dr. Benjamin Alonso. Ganun din ang kanilang mga ginagawa, eyelid surgery, arm liposuction, thigh liposuction, rhinoplasty. Ang kanilang mga sinisingil kadalasan ay from 40,000 pataas. Balikan natin number 6. Ang number 6 naman is AUFMC Navu Aesthetic Center sa may Pampanga. Ito naman ay pinamamahalaan ni Dr. Hector Santos Jr. Ang kanila ng mga expertise ay breast implants, liposuction, breast lift, tummy tuck. Ang kanilang mga sinisingil kadalasan from 30,000 pataas. Panglima sa ating listahan ay ang New Life Aesthetic Plastic Surgery sa may Makati na pinamamahalaan at pinamumunuan ni Dr. James Joaquino. Ang kanila namang ginagawa ay body liposuction, buttocks augmentation, breast augmentation, tummy tuck. Ang kanilang mga sinisingil kadalasan from 60,000 pataas. Ngayon, pang-apat sa ating listahan ay isang Z Institute of Plastic Surgery sa may Quezon City na pinamumunuan naman ni Dr. Lutgardo Caparas Jr. Ang kanila naman ay liposuction, breast augmentation, at rhinoplasty. Ang kanilang paniningil at singil normally is from 85,000 pataas. Pangatlo sa ating listahan is yung Icon Clinic sa may Ortigas, Makati. Si Dr. Eric Yapwangko o si Doc Yapi ang tawag nila. Ang kanilang expertise naman ay mga butt augmentation, breast augmentation, liposuction. Pangalawa sa ating listahan ay ang tinatawag nilang the IV Clinic. Ito naman ay sikat na sikat sa mga celebrities, sa mga mayayaman. Ito ay nasa BGC Taguig. Pinamumunuan ni Dr. IV Teo. At ang kanila naman mga specialty ay expertise is facelift, rhinoplasty, breast augmentation. At ang number 1 sa listahan, ang kilala at sikat na si Bello Medical Group na pinamumunuan ni Dr. Vicky Bello, Co. Na ang kanila naman mga specialty is breast augmentation, tummy tuck, no surgery at liposuction. Ang kanila naman singil ay nagsisimula sa 130,000 pataas. So yan po yung mga kinikilala mga plastic surgeons na maaaring makatulong sa inyo kung gusto nyo magpaganda at maging mas makisig. Kasi minsan, sabi nga nila, how you look can affect the way you think. So, sabi nila, look good, feel good, think good. So, yan naman isa sa mga options niyo kung gusto niyo. Pero, siyempre, iba pa rin kung ang inyong kagandahan ay galing sa kaibuturan ng inyong damdamin at puso. Kasi nga, hindi matatawaran yun at hindi mapapantayan ng anumang surgery ang kagandahan ng inyong kalooban dahil yan ay lalabas sa inyong kaanyuan din. At kung mas nais nyo naman maging natural na lamang at hindi na kayo magpa-plastic surgeon, gawin nyo lamang mag-ayos kayong maayos, lagi kayong mag-groom ng maayos at
lagi kayong maging positibo sa inyong pananaw para na sa ganun magiging refleksyon yon yung inyong katauhan kahit na hindi kayo nagpa-plastic surgery. Yan lamang po mga kabayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.